Mula naman sa Villar Albay, 15 anak, nais ipagamot ang ina na nagkaroon umano ng problema sa pag-iisip matapos pumutok ang ugat nito sa utak. Ang panawagan ng anak na si Russell. Panoorin po natin ito. Ako po si Russell Baluyos. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol, ora mismo, na matulungan sana po ako na mapagamot si Mama sa kadahilanan po na hindi ko na po kaya na maipagamot pa po si Mama dahil po kulang po sa pinansyal. Thank you po. Sana po matulungan niyo po. Makakausap natin ngayon ang pangatlong anak na si Russell Baloyo. Magandang hapon sa iyo, Russell. Hello po, sir. Magandang hapon din po. Maaari nyo bang maikwento kung paano nangyari itong pumutok itong ugat sa utak ng nanay mo? Noong March 20 po, inatake ng high blood si Mama. Tapos dinala po namin sa ospital, Siga Hospital, kasi doon po siya naninirahan sa tabako. Dinala po namin siya sa ospital. Tapos yung nakumpain po siya doon, sinitiskan po si Mama. Finding po ng doktor, pumutok daw po yung ugat ni Mama malapit sa utak. Tapos naduguan po yung utak ni Mama. Parang wala na po siya sa pag-iisip. Opo, ilang taon na po itong nanay mo? 58 years old po. Tama po ba, 15 kayong magkakapatid? 30 na lang po kami, sir, kasi po namatay na po yung dalawa. Opo, so sa ngayon, nasa na itong nanay mo? Nandun po sa Naga, Tres Santos, Bagong Bayan po. So siya na yung nag-aalaga dito sa nanay mo? Opo, kasi inatid ko po siya noong June 13 ng gabi po. Before Hindi ko na po, Okay. Hindi ko na po pati, sir, siya kaya kasi pag nandito po siya sa akin, sir, yung parang pag nakahawak siya kahit kutsara po, sir, talagang isasaktak po sa akin. Yung sabi po sa akin ng nanay ko, dalhin ko daw po siya sa kapatid ko. Kaya dinala ko naman po siya doon kasi sabi niya po sa akin gagaling. Dinaniwala naman po ako, sir. Dinala ko po sa kapatid ko, pero mas malala daw doon, sabi ng kapatid ko. Nakausap ko po, sir, kanina. Doon sa kapatid mo sa Naga, ay ikaw na yung nag-aalaga dito sa nanay mo. Po ba, ma'am, meron ka ng sariling pamilya at mga anak? Opo, sir, may dalawa po akong anak. Ano yung pinaka-nais nyong mangyari dito sa nanay mo? Ang nais po pong mangyari talaga po sa nanay ko, pwede po ba siya matulungan po kami mapa-check up si Mama kahit yung sa isip lang po. Kaso lang, sir, pag halimbawa po kasi nung nagsimula po siyang dinala sa ospital na nakalabas na po siya, 1 week po pakalabas ng galing ng hospital kasi po na-confine siya, sir. Hindi po siya, sir, umiinom ng gamot kasi po pag pinapainom namin siya ng gamot, ang reason niya, papatay daw namin siya. Kasi wala na po kasi sa katinuan. Yun ang problema po sa nanay namin, ayaw po uminom ng gamot. Yun na rin, ma'am, yung nag-trigger or naging reason kung bakit lumala itong sitwasyon ng nanay mo kasi hindi na siya nakakainom ng maintenance niya. Opo, hindi po talaga, sir, as in po hanggang nung nakalabas kasi po nung nasa ospital po siya, injectable po yung ginagawa ng mga nurse sa kanya kasi ayaw po nga niya po, sir, na uminom ng gamot. Nung lumabas po si Mama galing po doon sa ospital, hindi yung binigay po sa amin ng gamot, iti-take niya po. Yung problema po, sir, hindi naman po niya iniinom. Nalaman niyo, ma'am, na naputukan na pala ito ng ugat sa utak. Ano yung kadalasan niyang ginagawa na hindi naman talaga niya ginagawa noon? Nananakit po siya at nagwawala, at sumisigaw, sigaw ng sigaw kahit ano po. Tapos yung nananakit, nagwawala siya at naguhubad po siya ng plus. Okay. Wala, as in walang taplot po, lumalabas siya ng kalsada, naguhubad siya ng plus doon po. Yung parang ganun yung palaging ginagawa ni Mama. Kikilala naman kayo ng nanay mo? Minsan po hindi, minsan oo. Gaano kahirap, ma'am, yung naging sitwasyon, especially dito sa nanay mo? Sir, sobrang hirap kasi may time na, sir, na hindi ka pwedeng matulog ng gabi kasi kailangan mo siyang bantayan kasi may time na, sir, na sinaktak ako ni Mama, yung na nakakuha siya ng tinidor na sinaktak niya po ako. So, ang pinaka gusto nyong mangyari ngayon ay mapa-check-upan po itong nanay nyo para sagutin ang pangangailang medikal. Na sa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño. Siya ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Meron po tayong kababayan na nangangailangan po ng tulong ng Ako Bicol Party List. Nais daw ng mga anak nito na mapa-check-upan po sa doktor itong nanay nila. Ano po yung maaring may tulong ng Ako Bicol Party List? Yes po, sir. Ganito po na gawin natin na since po yung pasyente ay taga-Federal ba siya, Villar? Villar po, ma'am, pero nasa Naga po ito ngayon. Kung po sila ng referral sa RHU para madala po sa atin sa VRSMC, ma-check up sa neuro or sa, ano ba yun, sa psychiatrist, ano pwedeng gawin bago natin dalhin sa tamang institusyon
para sila pa-recall time. Ito naman po dito, meron tayong specialista siya si Dr. Alpito, Dr. Morico. Every Thursday po yata si Dr. nasa BISMC. Kaya lang bilo lang po yung pasyente na pwede na check-upan kasi di ba matagal lang siya sa ganyang klase ng... Apo. Dahil kami yung bayo kailangan sa mga anak, kumuha po ng referral sa RHU Opo. para madala po yung pasyente sa BISMC. Opo. Once pa na sa BISMC na sila, yung lahat po ng test, lahat ng laboratory test, gagawin, lahat ng gamot na available sa amin, ibibigay po natin ng libre. Yun. Kasi nagbabayaran kahit piso. Opo. Sa atin ni Kawasality, kami lahat ng pasyente libre po natin. So, ibig sabihin, ma'am, mangyayari ay dapat makauwi itong si nanay sa Ubilyar para makakuha sa RHU ng referral, pa-check-upan sa BRHMC. Yes po. Apo, ano po yung pwedeng asahan na proseso nila, Russell, patungkol dito sa alalahanin nila sa nanay nila? Kaya ng referral, and then ako may referral na padadalhin sa akin sa BISMC, pero pag tinarang specialista sa pagpakilang pasyente nila. Apo, at least malinaw, ma'am, na wala nang babayaran ang pamilya, pumunta lang dyan sa inyo. Wala silang babayaran. Ang tamang pera na tinatuluan na tinatayuan ang babayaran ang lahat ng pasyente unless na nag-private consultant sila. Opo. Pero sa consultant po, wala tayong binili kahit piso. Lahat po yun ay libre. Maraming salamat po, Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ayan, balikan ko lang si Russell. Apo, narinig niyo si Ma'am LV na wala na po kayong iisipin pa. Handa ba kayo sa magiging proseso para sa ikakabuti ng iyong nanay? Opo, sir. Kumbaga, ano yung mensahe mo sa Ako Bicol Party? Ay, maraming salamat po sa pagtulong sa akin ng Ako Bicol. Hindi po kami kinakalimutan. At maraming salamat din, ma'am, sa pagtitiwala po sa aming program na idinulog po sa amin itong alalahanin mo dito sa nanay mo.